What's up sa inyo guys? Welcome sa ating first PC build content. So itong build na to guys is mainly for casual gaming and saktuhang edit lang din. Unahan ko na kayo guys ha. Itong build na to is for casual gaming lang talaga siya. And when I say saktuhang edit naman, ito yung like business promotion, marketing video, lyric video or music video, ano pa ba? Narration video, basta yung mga ganong edit lang guys. And I think for high effects na edit, kaya naman siguro nito yon, pero mahihirapan itong build na to, so hindi ko rin talaga siya mare-recommend yung gantong build for that kind of editing. And for gaming, siguro mag-benchmark tayo later. Upload ako ng separate video for game testing. And let's see kung kaya nito yung ibang AAA games. Pwede na! Pero, teka lang guys, baka mabash agad tayo. I am not saying na na kaya nito yung mga ganong games. That's why personally gusto kong matest if capable pa ba si Ryzen 5 or yung gantong build sa modern games natin ngayon. Ako kasi ang games ko lang naman is Dota, LOL, and minsan Genshin. So hindi naman ganun kabigat yon para sa build natin. And I think kayang-kaya nito yon. Okay, so bago tayo magsimula guys, intro muna tayo. For this build, unahin natin ang processor. We have the AMD Ryzen 5 5600G with Radeon graphics. So may built-in graphics na siya guys, kaya tamang-tama sa budget natin since hindi natin afford mag-dedicated GPU. Tip lang guys, syempre para kunwari matalino tayo. Stop it! Ang palatandaan ko dito is kapag may letter G sa dulo, letter G ha, as in Gago! wag pala yan, bawal pala yan, baka ma-report agad tayo. So, letter G as in yan, di ba mas okay guys? So, ayun, ang palatandaan ko, letter G meaning may iGPU na or built-in graphics. But actually, I have two options build kasi before. First is this build nga, and the second one is with RX 580, which is the Asurix. So, bago lang siya sa market. Although, same lang sila ng price, yung dalawang build, but I didn't take the risk kasi may mga nabasa akong reviews about RX 580. Ayoko na lang i-mention, baka kasi bawal. So, ang ginawa ko guys is nag-play safe na lang ako, and maganda rin naman na nag-go ako sa build na to since maganda ang upgrade path nito. Mamaya malalaman nyo guys kung bakit. Again, for this build, we have the AMD Ryzen 5 5600G. Nabili ko siya sa online Lazada. Next, we have the Gigabyte B450M DS3H. So, ito yung napili kong motherboard since PCIe Gen 3 supported ang 5600G and enough lang siya for our budget build. Nabili ko siya sa Shopee naman. Pero kung mas prefer nyo guys ang maganda yung upgradability, pwede kayong mag B550M since supported na nito yung Gen 4 storage. Medyo mataas nga lang ang price niya compared to this one. And by the way guys, wala pala itong Wi-Fi module tong motherboard natin kasi medyo mataas na yung mga MOBO ngayon na Wi-Fi ready na. So in this case, bumili na lang ako ng USB type Wi-Fi dongle. For our RAM naman, we have the T-Force Staff Gaming Alliance. Nabili ko siya sa Lazada. So, 2 sticks for dual channel configuration. Mas maganda kasi guys if mag dual channel na kayo kasi mas mabilis at maganda yung run nito. Merong black variant nito if fan kayo ng mga stealth build or you want to save more kasi mas mababa yung price niya compare dito sa Yellow Alliance natin na nabili. For our storage, we have 1TB of SSD which is the ADATA XPG SX8200. For Shopee naman to guys. To be honest, depende talaga kung saan mo gagamitin yung PC mo. So, dito, para mas makasave ka, pwede kang mag 512GB ng SSD na lang. Pero ako kasi, subok ko na yun eh. Kulang sa akin ng 512GB kasi nga, nag-edit ako. Which is, malakas talaga kumain ng storage yun. That's why, I came up na with 1TB.
Plus, maganda rin ang upgradability nito since pwede ka na lang bumili ng another 1TB or 2TB SSD pagtagal. And by the way, purchase ko kasi talaga dito guys is yung typical na combo kong tawagin, which is the SSD plus HDD. So, dito, install mo sa SSD mo yung OS mo, then yung HDD mo, magpa-function siya as your storage, main storage. So, for the cooler, we have the Deepcool AG400. Nabili ko naman siya sa Lazada guys. If medyo malamig naman sa room mo, or kung saan mo balak i-place yung PC mo, I think masasuggest ko na okay na kahit stock cooler na lang para sa build na to. Kasi hindi naman siya ganun ka malakas mag-produce ng heat. So, or if hindi ka fan ng ARGBs, pwede kang mag AK400 kasi itong AG400 ARGB na siya. Para naman sa PSU ng build natin guys, meron tayong Deepcool PK550B. So 550 wattage na siya and with 80 plus certification na siya. And nabili ko din to sa Lazada guys. Note lang, if plano nyo mag-build, wag nyo natipirin sa part na to, which is the PSU. Wag na kayong bumili ng mga generic brand na PSU or else baka magaya kayo sa iba na pati yung mga high-end components nila nadadamay kasi nga dahil sa tinipid nila yung PSU nila. So, di ba, mas mapapamahal pa kayo in the end sa ganung way. So, mas mataas ang ratings ng power supply, mas reliable ito. And last but not the least, para naman sa case ng build na to, we have the Tecware NeoM Omni Mid Tower. So, meron na siyang kasamang 4x ARGB fans, which is tamang-tama para sa cooler natin dahil may ARGB na din yun. And may kasama na din itong hub guys. So, kaya malaki yung natipid ko dito sa case na to. And always double check nyo lang bago kayo bumili ng case if may included fan or hub para na din mas makasave kayo, makamura kayo sa build na to. And nabili ko din to guys sa Shopee. And that's it guys for our Ryzen 5 5600G build. Actually, hindi pa pala build kasi hindi pa natin nabibuild to. So, bali yun yung mga gagamitin nating components for this budget build. And include ko na lang yung mga links ng Shopee and Lazada sa description mamaya. So, tara guys, ano pa? Build na natin to.